Hipon natin dito sa latag ni Ate Potpot, no? 240 na per kilo at 300 pesos sa kanyang mga latag na hipon. Ating alimasag na malalaki, babae at lalaki. Tulingan. Boss Gerald, magkano kilo mo ng tulingan? 120 lang. 120 na per kilo ng tulingan. Magkano tumpok? 150 na tumpukan ng alimasag. Charita? 100 lang kilo. 100 pesos na kilo ng kacharita, ha? Tapos may mga alimasag din po, mga tumpukan na babae. 150 sa tumpukan ng alimasag, no? Tapos mga tumpukan ay 100 pesos sa tumpukan po ng bangus, pandaing. Magkano tumpukan ng pusit? 150 na tumpukan ng pusit. 50 pesos. So mura po yung nilachay natin. O hasa-hasa sa halagang 150. Tumawa yan, pang-ubas. Pang-ubas na, no? Pang-pangat pa rin. Magkano kilo sa ano? Chabeta? Chabeta po natin, no? 160 na kilo. Ito po ay 280 na pusit, no? Pusit na masarap i-adobo. 280 na per kilo. Magkano naman sa tumpukan na ganito? 150 ito isang daan. Ito po ang gaganda, oh. 150 na tumpukan. Tapos 100 pesos. Sarap to ipangat, oh. Panalo na to sa 150 kung bibili niyo po sa ibang pwesto to, no? Medyo may kataasan na, pero dito 150 lang po na tumpukan. Mas maganda na to kasi kung magpapangat lang din po kayo, ito na po 150 na tumpok, no? Dilis. So ayan pa yung stock na dilis, no? Tapos ito po ay 50 pesos na tumpukan. Laki ay hasa-hasa. 100 ang kilo ng ating tawilis. Sa ganito po, Nay, magkano po? 180 po na per kilo. Itong kabase, Nay? 50 lahat. Lahat. 50 na po yung tumpok na yon. Ganong karami po yung kabase sa halagang 50 pesos. Ang laman po ng ating tahong sa per kilo, ito po yung laman niya. Pero 50 pesos naman po ang per kilo. Iwang sapsap. Magkano kilo, Lodi? 160 kilo, boss. Ha? 160 na per kilo ng sapsap, oh. Parehas lang, no? Ano kilo? 280 lang, boss. Boss lang ito, 280. Yan sigurado matataba dahil sa katawan pa lang ng alimasag, ayan, no? Puro kalawangin yung katawan niya. Ibig sabihin matataba po yan. Yan po yung mga alimasag na babae. Sa halagang 280 na kilo, no? So maganda to, magtatandem kayong dalawa. So sa shoutout tayo ngayon. Shoutout sa inyong dalawa. Oh, shoutout. Shoutout na mga apo, ha. Ayun, shoutout sa mga apo niya. Ayun, shoutout. Shoutout. So shoutout, Lodi. Shoutout sa iyo. So yan po yung kanilang mga ibinibenta sa ating mga customer na mga tiles. Ayan po yung mga design. So kung maghahanap din po kayo ng mga lababo, ayan din po sa taas, mga stainless na po yan. May shout out Lodi, tapos 170 ang per kilo niya ng galunggong. Pin tuna sa halagang 140 na per kilo. So ayan po yung mga hipon na hinango, no? Ganyang karami po, mga naka-styro na box. Ganyang karami po ngayon yung binababa na hipon. Pogi, mga ilang kilo to sa isang styro? 30 kilos. Yang 30 kilos po yung isang laman ng naka-styro na hipon, no? Yan po ay kahango na at bagong dating po dito sa Malabon Fish Market.
Good morning, good morning, good morning sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po sa ating bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay marami pong mamimili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-update ng kanilang mga panibagong latag sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Hipon natin dito sa latag ni Ate Potpot, no? 240 na per kilo at 300 pesos sa kanyang mga latag na hipon. Ang per kilo ng ating bangus tagupan 120 na kilo. Yan po ay 3 piraso, 1 kilo. 120 na per kilo. Tumpukan ng bangus sa halagang 50 pesos at sa dalagang bukid ay 100 pesos. 180 naman sa ating alimasag na malalaki, babae at lalaki. Kay Boss Lando para hubog. T-shirt mo, balas mo ba? Tumpukan po ng ating mga hipon, no, 50 pesos. ₱80 naman po sa kilo ng ating gulyasan at ang dilis po ay 70 pesos na kilo, no? Ginawa niyo talagang labakan ng Tulingan. Boss Gerald, magkano kilo mo ng tulingan? 120 lang. 120 na per kilo ng tulingan. Nagkain na yan. 100 pesos naman po sa tumpukan ng bangus pandaing. 120 lang, sir. Ay, natin yan, para simbangan natin. Shout out, Boss Tinong. Ayun, nagkita yung dalawa, nagkatagpo. Shout out sa'yo, 11. 20 kilo, 20. Donation natin, boss. Tumpukan to, Lodi. 11. Tumpukan to, limasag mo. Ha? Magkano tumpok? 150 na tumpukan ng alimasag. Alumaan. Good morning. Tapos mga gilit na lapu-lapu, no? Magkano naman kilo sa mga lapu-lapu mo? Tumpok na yan? Sandaan to, 150. Ayun, 100 at 150. Sa mga tumpok ng galunggong, 100 pesos. 20 kilo, 120. Tapos sa balsa galunggong, 120 kilo. 120 na kilo ng balsa galunggong. Tapos alumahan, no? Sariwang alumahan. 40 kilo. 140? 140 naman sa mga per kilo ng alumahan. Hipon. Magkano kilo ng hipon, Lodi? Ito, katsarita.
100 pesos na kilo ng kacharita, ha? Tapos may mga alimasag din po, mga tumpukan na babae. 150 sa tumpukan ng alimasag, no? Tapos mga tumpukan ay 100 pesos sa tumpukan po ng bangus, pandaing. Saan pa lang, dadala akong camera. Kaya magkano dyan? Ganda ng ating kacharita, oh. Ayan. 100 lang po ang kilo. Ay, sandaan. Boss, thank you. Alright, dito tayo sa ating mga tropa pips, no? Ayan, boss, Lando. Shout out. Magkano tumpukan ng pusit? Sit, 150 lang, boss, Lando. 150 na tumpukan ng pusit. Kakanina, 250 kilo. Yun. Sa alimasag mo, magkano ang kilo? Ganda lang sa mga lalaki. Sa babae? Babae, 250 lang. Sa babae po ay Pero 250 220 paghalo. na per kilo, no? 200 sa lalaki na alimasag. Tapos tumpukan po ng mga dalagang bukid, Wala lang kay Boss Ricky. 100 pesos. Shout out, bagong lipat kami ha, bagong pwesto. Wala na kami sa dati. Ah. Yan po yung mga latag nila, no? Tinatalaya namin. Baka mag-away-away itong alimasag eh. Baka mag-ano naman pa silang dalawa, eh, no? Salamat, ha. Thank you. Okay, Boss Lando. Salamat. So, shout out sa ating kababayan na vendor dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, Onse. At Boss Tinong sa mag-best friend. Shout out sa inyong dalawa. Shout out sa mga bird. Shout out. So, mag-iikot pa rin po tayo at babaybayin po natin tong Malabon Fish Market dahil sa kanilang mga latag na mura at sulit sa ating mga bulsa. So, shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out kay Boss Lando, Panghubog. Shout out mo nga ako. Shout out sa ano, Mami ng Discover. Yun. So, shout out. Magkano tumpukan dyan? 100 pesos na tumpukan na pandaing na bangus. Salamat! Dito po ay Salmon Japayuki ay 130 na per kilo. Ang bangus po natin ay 130 din po ang kilo, no? Yung panty mo na. Magkano yan, te? Isdang turay sa per kilo po ay 50 pesos. Tapos may mga tumpukan din po dito, no, sa halagang... Magkano tumpok dito? 50. Ayun, 50 pesos na tumpukan, no. Tapos ang tumpok din po dito ng pandaing na bangus ay 100 pesos. Tapos ang kilo naman ng ating yellowfin tuna, 150. Ang ating tawilis, 100 ang kilo. Meron daw sabi. Tapos dito naman po ay 80 pesos na per kilo, no? Ito po yung isdang tulis na ginagawa pong sardinas. $280 na per kilo ng hipon. Styro daw si ate. Kuya, styro. Hasa-hasa. So 180 na per kilo ng ating pusit. At ang tumpukan po ng ating tawilis dito ay 50 pesos.
So dagsa po ang ating mga tawilis dito sa Malabon Fish Market, no? Hasa-hasa natin ay ayan, nililinis ng ating lodi, oh. So mura po yung nilachay natin, oh, hasa-hasa sa halagang 150. Tumawa yan, pang-ubas. Pang-ubas na, no? Pang-pangat pa rin. 130 na kilo ng ating tulingan. Yan po yung mga per kilo ng tulingan sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang tilapia po natin ay 130 na kilo. 240 na hipon. Kain lang, kaluga. Shout out sa'yo. Go. Magkano kilo sa ano? Chabeta? Chabeta po natin, no? 160 na kilo. Galunggong din, ganun din ang presyo. Tapos nilachay. 120 na per kilo ng tilapiyang Batangas. Lagay sa gata. Hey, kulinan. Pusit lumot. Tapos dito po ay 280 na pusit, no? Pusit na masarap i-adobo. 280 na per kilo. Magkano naman sa tumpukan na ganito? 150 tayo sandaan. Ito po ang gaganda, oh. 150 na tumpukan. Tapos 100 pesos. Sarap to ipangat, oh. Panalo na to sa 150 kung bibili niyo po sa ibang pwesto to, no. Medyo may kataasan na, pero dito 150 lang po na tumpukan. Mas maganda na to kasi kung magpapangat lang din po kayo, ito na po 150 na tumpok, no. Ako na muna, tuksito pa ako ng mukha mo. Ano ba ba? 50 pesos na tumpukan ng ating dilis. So ayan pa yung stock na dilis, no? Tapos ito po ay 50 pesos na tumpukan. 280. Ayan ang presyo, 280 na per kilo ng hipon. Mamaya, bombaan na. Bambaan na ba? 70 na. Ayun, 270. 230. Dito naman po na hipon. Ang ganda ng pusit natin, no? Kaya nga eh. Okay, Lodi, thank you. Pogi, magkano naman hipon mo? 100 lang kilo. 100 kilo. Eh, magkano per kilo? 370. 270. Papalit ka, pre. 270 naman po dito na per kilo ng kanyang hipon. Sa kabila, 200. ayun, yun po yung mga presyohan ng kanilang mga bentahan po dito ng hipon sa Malabon Fish Market. Murang-mura na. Thank you, Lodi. Salamat. 1/4 na kalamansi sa halagang 15 pesos. Ang kilo po ay 60 pesos. So, bumaba po ang ating kamatis. Dating 120, ngayon 60 na lang po ang per kilo. Shoutout sa'yo, bossing. Magkano naman itong mga sibuyas na to? 20 lang yung boss, balot. Ayan, mga nakabalot po, 20 pesos po, no? Boss, salamat. Okay, boss. Boss, tato, ipon. Hey, watch out! What's out?
Shout. Ito, hipon, malalaki. Quality. Magkano ang kilo? 300. 300 pesos po sa Ito, 220 jumbo lang, size oh. na hipon. Ito, 220. 220 na per kilo. Napakamura na yan. Bukas mahal na yan, Sabado. So, dagsa po ang latag ni Nanay na tawilis, oh. Tsaka nilatchay. Ito po yung nilatchay na paglaki ay hasa-hasa. 100 ang kilo ng ating tawilis. Sa ganito po, Nay, magkano po? 180 po na per kilo. Itong kabase, Nay, 50 lahat. lahat, 50 na po yung tumpok na yon. Ganong karami po yung kabase sa halagang 50 pesos. Oh, 220 oh. Tapos, Nay, salamat po. Ang ating talaba naman po, ang isang takal. 220 lang to. 100 pesos na isang takal po ng ating talaba. Ang laman po ng ating tahong sa per kilo, ito po yung laman niya. Pero 50 pesos naman po ang per kilo. Isang kilo lang, boss. So, mababa po ngayon ang kiluhan ng kanyang panindang tahong. Ayun, 300 malalaki. Dalawa, bossing. 50 pesos na kilo. 240 yan. 60 pa oh. Dalawa na. 20 na lang. Basta mataas na yan. Natataba naman yung ating tahong. Para magkano? Sapsap. Sariwang sapsap. Magkano kilo, Lodi? Boss, 60 kilo, boss. Ha? 60 kilo. 160 na per kilo ng sapsap, oh. Parehas lang, no? Ito, maganda mga alimasag, buhay pa yan. Oo, boss. Maganda, tataba, puro babae, oh. Magkano kilo? 280 lang, boss. Boss lang 280. Yan sigurado matataba dahil sa katawan pa lang ng alimasag, ayan, no? Puro kalawangin yung katawan niya, ibig sabihin matataba po yan. Yan po yung mga alimasag na babae. Sa halagang 280 na kilo, no? So maganda to, magtatandem kayong dalawa. So sa shoutout tayo ngayon. Shoutout sa inyong dalawa. Oh, shoutout. Shoutout na mga apo ah. Ayun, shoutout sa mga apo niya. Ayun, shoutout. Shoutout. Apple Fuji, tumpukan po ay 50 pesos. Murang-mura na po yan, no? Murang-mura na po, guys, ang kanyang mga tumpukan ng mansana sa halagang 50 pesos. Seeds po natin na grapes, no? 80 pesos na kalahating kilo. At ang kanyang green grapes ay 100 pesos na kalahating kilo. 200 pesos na per kilo, no? Get po ay 60 pesos. Tapos dito po ay may mga isdang katsarita sa halagang 120 na per kilo at yellowfin tuna. Mura to, no? Yung no, katsarita, no? 120 na kilo. Ito mababang ng isda. Pero pag nagpresyo talaga yan, minsan mataas. Kaya sa mga suki, pumunta na kayo. So sa mga suki ni Lodi rito sa bayan po ng Malabon Fish Market, punta na po kayo dito at marami po kayo mabibili na sari-saring mga isda. Lodi, thank you. Bangus, dagupan, 120 na isang piraso. 140 na isang piraso. 160 sa mga pusit kalawang. So ang ating pampano po ay 320 na kilo. Tapos ang ating salmon na japayuke ay 130 na kilo. Magdala mo ng bituka, pusing. 4.
Ay, gusto pa lang sa presyo. Shout out, Lodi. Shout out. Shout out. Nanay, marami ako yung Buslando. Ngayon, Mga drumstick, no? napapanood ko sana. Oo. Si Boss Lando Explorer po. Lagi ako nag-gaan. Lodi, thank you. Salamat. Di ba, boss? Dito po, ang per kilo naman po ng paninda ni Ate Mayra na tahong ay 50 pesos din po ang per kilo. Tapos ang isang takal din po ng kanyang talaba ay 100 pesos. So may mga presyo na rin po ang ating mga gulay dito sa kanilang latagan sa Malabon Fish Market. Shout out sa ating Kamanaba Tile Center. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito po ay marami kayong mapipili na iba't ibang klaseng tiles o design ng kanilang mga binebenta po dito. At meron din po sila mga pinto na mabibili dito sa Kamanaba Tile Center. So shout out Lodi, shout out sa iyo. So yan po yung kanilang mga ibinebenta sa ating mga customer na mga tiles. Ayan po yung mga design. So kung maghahanap din po kayo ng mga lababo, ayan din po sa taas, mga stainless na po yan. May mga post din po tayo, ayun. Tapos yan po yung mga tiles natin, no, na iba't iba ang mga design. May mga sukat din po na 8x8, 60x60. Kayo na po ang bahalang mamili kung ano pong design ang gusto ninyo. Meron din po tayo mga inidoro dito. Ayan. Ano sukat nito? 30x60, Sir Lando. Ito? Diba kalahati na yan? 60x60. Ayan, 60x60. Ayan, 60x60, no? Tapos ito yung sinasabi natin na kanilang mga PVC door. PVC door, ayan. Naka-sale po ang kanyang PVC door. So sa mga magkakabit ng mga pintuan sa inyong mga CR, ayan po. Meron po ditong sale na PVC door. Ayan. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Alright, so dito tayo sa bentahan naman po ng per kilo o tumpukan ng... Dito naman po ay may mga tumpukan, no, ng kanyang panindang galunggong sa halagang 100 pesos. Ayan. Quality, bossing. Shout out. Shout out Lodi. Tapos 170 ang per kilo niya ng galunggong. Mga ilang piraso yung So ayan lang po yung latag ng kanyang bentahan ng galunggong dito sa Malabon Fish Market. Wala yung kaibigan natin na nagtitinda ng tilapia at nasa bakasyon pa ata. Lodi, salamat. Tapos dito ang ating mga yellowfin tuna sa halagang 140 na per kilo. Ang laki naman yan, Lodi. Magkano yan? 300 pesos. Isang piraso. Ayun, 300 pesos na isang piraso naka-plastic. Tapos, ang kilo ng kanyang hipon ay 270. 140 na per kilo ng yellowfin tuna. So, ayan po yung mga hipon na hinango, no? Ganyang karami po. Mga naka-styro na box. Ganyang karami po ngayon yung binababa na hipon. Pogi, mga ilang kilo to sa isang styro? 30 kilos. Yang 30 kilos po yung isang laman ng naka-styro na hipon, no? Yan po ay kahango na at bagong dating po dito sa Malabon Fish Market. Ano bakit? Alright, sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan. Ang nakita po nating mga latagan po dito ay pusit, alimasag, no? Tsaka dagsa rin po ang ating mga tawilis dito sa mga bentahan po at murang-mura po din yung mabibili. Talagang swabe pa rin po at sulit po ang kanilang bentahan dito ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay at nag-share po ng mga vlog ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market.
at sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat at sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa ating mga vendor din po na nakakapagsilbi ng mga murang presyo sa kanilang bentahan sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga presyuhan at kaganapan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye na po.